pala ba? Sige na, kaya eh! Idol to go! Of India. Idol og Inday! Deres palingkis bangkirohan. Idol kay tamo. Kusog kayo diri! Kusog kayo kung sounds diri. Magkakaroon may naminaw diri. Pero bahala na sila. Basta ako naminaw ko sa inyo, ha? Tao ka na lang dahil kong Benji. Usa ako ka-vendor din sa palengkes bangkirohan. Namaligya ko bulad. Buwan suka sili, sikwati, sikwati, sikwat. Buwan suka sili, sikwati, sikwati, Na ko'y mga amigo nga mga maro-maro pod. Pero di kayo ko nagkasabay sila, kaya ako malipahin ko nga tao. Bisag na ako'y problema, magsiguro kong katawa. Muna ginaingon ni Kapredi nga, Tawanan mo ang iyong problema. nalang ko'y sipyat gamay sa akong pagpanindag bulad, tigisagulan ako ni binuang. Ana, gina na pag magbinuang kasi mong negosyo. Nagamay kayo, init gini ay, o sa English pa. Small business, very hot. Hindi nagsugod. Ang kapdo, tako kinabuhi. Ay, rara, buwat. Buwat. Oh, pakapin na, kung palit mo buwad. Pakapin na kong sukang pinakurog. Ay, magkurog-kurog mo. Kaon mo sa bulad, magkurog-kurog mo. Ay, rara, buwat. Oy, toy. Sa may tirada na to, Depag. Ay. Sa may dagan sa may negosyo. Grabe, bugat to'y masumot. Maman akong bulad sa imo to'y. Ano ba? Ay, pagkinana ba? Kalimot ka ba? Kalimot. Sa may kawin. Saan? Nakuha kayo. Apil na din sa imo ka, ano? Ano ba? Saan mo na? Palaman na sa mga bulad yan. Ang dahon ba? Uy! Madlok mo kung ano. Ayaw, hadlok. Diyan, dito pa rin sa bukin na magi... Oh? Taka na, brown pa kaki. Lumul ko na sa tuba. Masa mo na ba eh? Basin ma, dakpan ka na doon eh. Mariana. Kabalo ba ka ng dahon nga dakpan ka na doon eh, ihawon ka na. Bad. Ayaw, kadlok. Ako'y bala. Nakoy angkol nga, Major. Nakoy angkol nga, Inspector Kutsero. Kami naman tinira niyo. Basta. Hindi kadla, bandira. Nakoy angkol nga, Judge. Sure ka?
Ni pila may tagtag na to ani, pila may ako ani. Ano lang ah. Kani balik kayo naman tag 100. Oh, Isa ka posporo 100. kunya, imo ha, pila man ana imo ha. 100 eh. Huwat kag taga ang anak ko. Sige, sige. Ako'y bala lagi ni mo. Mas mahurot na eh. Everybody happy ta. Kasi sakpan tayo. Kahit ay lagi ka. Unsan man kang kahinay naman ang kurbada ni mo. Part, ayaw na pa. Ako'y bala ni Bart. Sige, ako'y bala mo. Ako naman eh. Ako ko'y angkol nga kuhan. Major, na ko'y attorney, inspector, kotsero, cameraman, dinero, leader, salita. Security guard o labandera. Ayaw ka na Bart. Ay, lagi. Sa stilan. Ayaw nag... Di man good po. Twice! Part, saling naman. Ayaw na. Ay, Di ka tama. Ay! Part, Sige. Part, Putang ay na. na si Kwan, Part. Isip tila na sila nung. Eh, butang na ko na din sa imong kwan ha, imong pinikas nga. Balutan ako ng newspaper. Ipaan man ko. O, kaning healthy ka na ka ng newspaper nga gibandira, ka na gibandira. Sige, Park. Balikin lang ko dali ugma. Eh, Part, okay. Ay, nara, buat. Buat. Nabudlot, magsamod na kung simod aning buwada niyo. Ay, ang barangay pulis. Chip! Buat, Chip! Pakapinan na kag isa kalapad nga sukang pinakurog. Ay, nabundan mo niya. Ano man na, Chip? Gusto na ko ito. Kaya dahon na. Oh, saan ang dahon, Chip? Kung kailan na, Chip? Ay, sikat-ikating still na ng mga kusog stop ba? Kanang kusog stop. Ay, panundo ka daw nga akong kaila nga si Ariel na yung kitagaan yung maestro. Sinipilya. Iputagang asin, ha? Ay, panundo ka to, ha? Unsa ko na yung mga gipamulong, Chip? O, yung kasayo na na, Chip ba? Ayaw. Kabalo ka, ayaw kadlo kaya ako'y malay mo. Ginamit pa na ako na kanang pista-pista, o kanang mag-rubing-rubing ko. Para igmat kaya kung mata ba? Chip ba? Unsa, wa jugo ka hiringan na yung mga ginapanulti. Bulat na tayo, kaya ko ni gusto, Chip. Ayaw, sigatik-atik. Do, nakpan na. Kaya maglagot mo rin. Nabi. Do. Usa man, katong color blue yung gusto? Ayaw ka na. Katong inad-ad ha. Katong inad-ad ha. Di lagi ni sinipilya lagi. Masin ang dawas kapayas na sa gulang yung sinipil yung asin ha. Di lagi, tinunin na ni Liso para mabuto. Nililiasin niya, plido, nililiasin niya kung wala dito. Gano'n? Sige, oh. Isa ka puspuro. Kamaayo. Salamat kayo do, salamat kayo. Oh, kita ka ni. Yeah, okay na sa imo. Okay kayo. Mangayo ka daw kami. Pila man eh. Ayun, Sunod imuha na. ka order ko ni Manny doon. Pila man eh. Ayun, imuha na. Ay, lain masad kayo para bila nagkapusar ta. Para pulis biyata sa ato ang baryo. Unsa? Ayun na, maulaw na. Ayaw lagi, Vida. Ayaw lagi ko gana na. Maulaw tadi mo, anak. Sige, tagayin na lang ko si Quinta, bi. Siya. Sa katos. Okay na ni mo sa katos. Aw, tagsagatos mo, ginang puspuro. Si Quinta lang, maulaw ko naman. 20 ka na. Sige, paisa ni 20. Say kung lola, kay panglola talang ko na. Sige, ingnan lang ko pag gusto kag papower. Papikot sa mata, ingnan lang ko. Ate ka. Lagi yun. Salamat kayo ni 20, Okay ha. kayo, no? Okay kayo, no? Wala na, sa na 20. No. Chip, naman. Ay, saltin mo. Ano man? You are under arrest. Sasang ka rin, You are under arrest. Ah. You have to the right to remain silent. You have the right to remain silent. Anything you say will be used against you. Article 2, Pax Bumax Pipakas.
Romulo, laman na ako para sa CBO. CBO ko. Barangay Police pag yun. Ha? Sibot pasabot mo. CBO, bukutot. Nakpan ka sa sala nga pagpaligya o nga bawal na gamot. Unsa ni? Dili ka mo, Dave. Ginagaling ka dahon. Ayun, Chip. Dili. Nakpan ka. Dali. Ikaw na yung hindi pa yun. Buka, dili. Chip, dili na ko, Chip. Stay na, dili. Istoy ni. Istoy, dili. Chip, dili na ko. Sinilan. Tama na ko, nagang magagawa sa Ay, kung yung kambenjiya ka, ha? Ha? Ano man ako Gani baho pag buwan niya, inana pala yung mong trabaho, yung pagkulan pa rin mo ng binuang. Wala man ako. Uwaw yung ikot yung magibuwan, magtarong ka sa TV ba? Huwag kabalo na yung TV rin na ako. Kabalo ka nga! Ang itong tao dito rin na yung mga midya! Di pa kabigay ka! Di pa ka na nga. Ano balik ka ba na itong marijuana? Ito ko, Di, kwa? Ano naman si mo? Di pabaligya raman to sa kuha. Di ba balik ka? Ang katangkat raman tirada na ko ano. Pwede ka rin! Di pa ka na nga sikat na yung uyag. Pag-ampo na gino. Di ka magyagawin practice ba? PJ, kaya kang ulo, PJ. Raon sa naman tao Hindi na ka. good kang basta mong kagawas ko na yung diri pamis na ko na. Makagawas ko na yung diri. Boss, mo na niya itong kuhan. Boss, bagong salta dire. Mga! Uy, Hey, Uy. mga bata! tinam na yung kadari. Ay, ako ka na isip. Mayor ko rin, mayor. Dakpan ka, bago ka na dakpan. Nakuspi ka sila, dakpan mo lang. Tanawan ni mong ibuhat sa kuha, nadamay pa ko. Nya. Saan naman ka na naman ni? Ha? Isog ka? O sa ba ni? Isaw di, boss? Ako'y una, boss. Uhaw pa ko sa cabin. Kahit pa ni Batani kay Pution. Grabe itong Pution. Tara ka! Pwede, hindi. Ah, sige, dul mas kuhan, ako'y dalang pitakurno. Tekor na. Wala ba lang yung pizza kurlo, ha? Bata-bata. Bata-bata ang tiguang. Ako rin bata-bata ka tiguang. Ano ko yung pizza corno? Wa ko mahadlok ka ng pizza kurlo. Dali na rin baklirong ko na mo kamotaya. Sige, ayok. Kundi ayaw. Kaya pangasok. Sige, uy, iko. Kanay lang. Basta nga. Kanay lang. Boss, ay na kong bitin-bitin na, boss. Kamita ka ng Tiger Bomb. Boss, alam kayo na, boss, di ba? Bako na, kaya alam ko. Ah, Boss, hindi ko doyan. boss, mga boss, ang atong... Ano yung Uy, gato ka? iko. Dili, boss, ganahan ni ko, ani. Sige. Mo di kay mint Eh, flavor. siya. Siya mo yung patirahan mo ron. Naman. Uy, iko. Tiguang ka, makabuy. Sukol ka, ha? Di. Bastard na. Basta niya, ayaw si Karinga, ha? Tali, diri, ako sa kapin. Ay, ay. Iyo, iko, tiguang ka. Ay, na si Alma niya. Ikaw ba, si Alma? Basta mo na rin. Ay, Chip! Chip, ay si Karinga niya, Chip. Ako na narinig yung binuhatan, ha? Musulan ko. Pag-uwi ka, ako'y una. Ako'y buwan. Uy, iko ninyo. Ay, Chip, sige, gunita lang ako, Oh, Chip. kuliti. O sabi, mas may magdungan ng tulo, Chip. Ayaw, kailangan kayo. Lain kayo, magdikit. Hey, Chip, sabay ka, Chip. Pagka na ko, Chip. Kita ko sa DVD, alam ba?
ba si Benji? Charan! Ay. Ang samay Andrea! ato, Oh, di mo lang kamugag ko sa ko nakagawas na ko sa prisuan. Mao ba? Ano igwad naman kay nilakwan? Lain naman kay nilakwan. Lain yung kay paminaw na ko kay... Nitukar akong Alma Moreno dito sa prisuan. Oh, usa naman ka. Okay lang. Uga na kayang... Uga na kayo sa Sige school. kayo mo pa kung mo tuko og People's Park. Kay magkita mi sa ko ang pamanhunon. Unsa? Oo. Minyuunon ka na? Pinyuno na malay lang gid siya gahapon buntag. Unya ako. I'm sorry to tell you, Benji, but, you know, I'm sorry. Hindi na ko kaya nga. Makita ka nga lang ka dito sa pisuhan. Na ako din ako din sigutan, ako din mo. Maningkabot na labog gawas ka paningkabot na labog imuha. Nakagawas na gani ko. Yung mag-ingana pa yung ka. Wapo ko na nga doon nga magkaman akong ex-convict. Ano yun na lang yung Amy? I'm sorry, Benji. Benji, I'm sorry. Pwede ka na mulakaw. Unsa mo ko mangita kong laing? Pangita na lang lain dito. Andrea, please. Kita na lang byuda. Ito ka ka ng mga matronan dito ka. Ako, Di ko ka lang Beatrix. Sige na. diya ka na.